Hi guys! Welcome to my channel, Shakira TV. And now guys, akala nyo po, kakanta po ako. And pasensya na po guys kasi hindi po ako makakanta ngayon kasi nagka-pause po tayo. And don't worry, lahat po ng mga request ninyo, kakantahin ko po yan isa-isa. And now, kasi I'm sure na miss ninyo ako at para hindi nyo ako ma-miss, gagawa po tayo ng panibagong vlog. At gagawa tayo ng chocolate crinkles. Ito po ay sure na papatok sa negosyo sa murang halagang 100. Yes, 150 pesos only. At makagawa na po kayo ng 70 pieces na chocolate crinkles sa halagang 5 pesos po. Mabibenta nyo na po yan. And now, hope you enjoy this video. Please watch the full video. See you!
makuha nyo po lahat ng mga procedures kung paano gawin yung chocolate crinkles po natin. At ito na po pala. Ito yung finished product po natin. Sobrang sarap. And guys, kung meron pa po kayong mga katanungan, just comment below at re-replyan ko po yan lahat isa-isa. Feel free lang po. At kung gusto nyo po ulit ng mga ganitong tips, panibagong tips na naman kung paano mag-bake, just feel free and please click the subscribe button for my YouTube channel, Shakira TV. Thank you so much. Bye-bye!